10 richest boxers of the world for 2023. Ito ay isang magandang inspirasyon sa lahat ng mga kababayan natin na nagnanais o naghahangad na maging boksingero. Simulan natin sa pang-10. Si Tyson Fury na isang taga United Kingdom o isang Briton na nagkakahalaga o nagkakaroon ng more or less kayamanan na $65 million. So approximately close to 4 billion pesos. Wala siyang talo, isa siyang heavyweight champion, meron lang siyang isang draw. Number 9 sa listahan natin, si Anthony Joshua, na tinatayang mahigit kumulang meron siyang $80 million or around close to 5 billion pesos. Number 8 sa listahan natin, si Vladimir Klitschko, na tinatayang meron siyang halagang kayamanan na $90 million or approximately close to 5 billion pesos. Number 7 sa listahan natin, si Sugar Ray Leonard. Ang kanyang tinatayang o tinatansyang kayamanan ay nasa $120 million. So approximately close to 7 billion pesos. Number 6 sa listahan natin si Lennox Lewis. Isa siyang taga UK at Canada rin. Isa siyang heavyweight champion at nagkaroon siya ng kayamanan na more or less na tinatansyang $140 million or close to approximately 8 billion pesos. Panglima sa listahan natin is si Canelo Alvarez. Canelo Alvarez, ang tinatayang meron siyang $180 million na kayamanan, ang tansya. Number 4 sa listahan natin, si Oscar De La Hoya. Tinatayang meron siyang $200 million na kayamanan. Number 3 sa listahan natin, si Manny Pacquiao. Of course, ang ating kababayan. Si Manny Pacquiao, tinatansyang meron siyang kayamanan na $220 million. Number 2 sa listahan is George Foreman. Isa rin siyang heavyweight champion, Olympic gold medalist din. Tinatayang meron siyang $300 million na kayamanan. Pang-una sa listahan natin, number 1, of course, si Floyd Mayweather. Tinatansyang kayamanan niya is more or less $450 million o umigit kumulang higit sa 20 billion pesos. Yan lang po mga kababayan. Sana po ay magsilbing isang inspirasyon to sa lahat ng mga naghahangad na maging boksingero na kahit na kayo ay hindi malaki, kahit na hindi kayo pang heavyweight, pwede rin kayong magkaroon ng pagtagumpay at magkaroon ng magandang hanap buhay sa hinaharap. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Pagtanggol na naaapi, na maaasar kapag natin kailangan.